Okay mga kamats, mga kaibigan, welcome back to another content and this is in relation po kay Hector Pantoliana at saka kay Yexel Sebastian. Si eh, hey. Okay, so bigyan ko kayo ng update ah, kasi nahuli si... Ah, kung papanoorin nyo yung ating huling content, in-explain po natin doon yung scam ni Hector Pantoliana. Pa, kaso nahuli siya sa Bali ng Indonesian Police. Ngayon, ah, naka-red notice na kasi siya sa Interpol. Now, nananawagan uh, po ako doon sa mga taong naloko nito uh, nung mga, mga na-scam nito ni Hector, ni Laexel, yung mga yan uh, please po, lumapit po kayo sa uh, uh, mag-report kayo sa Interpol uh, i na sa Interpol para magkaroon sila ng red notice kahit si Zian Gaza, pwede nyo gawin yon kung naloko kayo ng X amount kay Zian Gaza, pwede pwede nyo gawin yon kasi nga Halimbawa, yung mga kagaya ni kasi I, I've heard na sana mapansin to ng mga senador tulad ni Arisa Ontivero. So wala rin silang magagawa diyan kasi nga hindi naman sila kapulisan eh. They they just make the laws. They do not implement the law. So kailangan talaga meron kayong konting elbow grease na magreklamo sa tamang kinauukulan. Okay? Hector Pantoliana arestado na. Ito sabi dito, Exclus, uh, sa eksklusibong panayam ng RTI team, si Hector Pantaliana ay dumating sa NAIA Terminal 3 kaninang umaga, alula ng Cebu Pacific. Okay? Si Hector Pantaliana ay sangkot sa, alam na natin yan, okay? Uh, matapos basahan ng kanyang Miranda rights, uh, uh, sa airport din diretso si Hector papunta ng CIDG sa Camp Krame para sa medical and processing biometrics. Eh, yay! Nahuli na, di ba? So may nangyayari na po dito. Siguro susunod niyan yung mga galamay nila na ah, uh, yung mga galamay nila na na kumukuha ng investment. Kasi alam naman natin doon sa case ni Neri na miski associated ka or you act as a broker doon sa isang, well, dito kasi napatunayan nila na Ponzi scheme pala to, pwedeng-pwede kang mahuli, di ba? So that's the reason why kung kukuha kayo ng endorsement, kung kukuha kayo, kung mag invest kayo, kailangan masusi nyo siyang susuriin. Hindi pwedeng basta-basta lang. ba diba? So basahin, uh, tuloy natin. Nagkaroon ng one-on-one -on -one interview kay Hector. Uh, uh, Itinanggi nito na tinakbuhan niya ang kaso sa Pilipinas at palusot na meron lamang siya malaking utang sa ilang tao sa mga bansa na hindi niya nabayaran. Eh, hey, alam naman natin na hindi totoo. 'di ba? Kasi nga wanted na siya rito for syndicated estafa, 'di ba? Taliwas ito sa reklamo ng mga biktima ni Hector sa Benguet kasi doon yan nagsimula eh. So ano ba nangyari doon sa sa Benguet? Basically yung junket operation pa rin yung uh, sinasabi nila na pag nag-invest ka ng X amount, kikita ka ng X amount pagdating ng X na panahon, di ba? So, ganun yung uh, scheme nila, di ba? So, Ah, uh, ngayon, meron naman kasi mga legitimate na junket. Don't get me wrong. Itong mga legitimate junket na to, they are actually the one who's give, uh, giving out uh, uh, real payout doon sa mga tao na doon sa mga tao na na mga nag-ooperate noon kasi 'di ba ang junket kasi maghahanap ka ng VIP player tapos si VIP player eventually babayaran ka noon. Uh, walang talo 'yon kung magbabayad lagi si VIP uh, VIP player or si mayaman na player. Pero Etong mga to ang ginawa nila. Kumuha sila ng kumuha ng mga investor sa mga tao. Tapos yung payout nila is galing din sa ibang investor. Hence, sinabihan sila na sila ay nagpapatakbo ng isang Ponzi scheme, okay? So eto nga uh, nung nabigyan sila ng uh, license to stop hindi pa eh, nung sinabihan ng nagkaruan sila ng advisory na itigil na nila yan tuloy-tuloy pa rin sila sa pangongolekta ng investment hanggang ayon niya. nakinasuhan kinasuhan na sila ng mga nabiktima nila for in syndicated estafa di ba isa sa mga kinaso yun kay uh, kay dito kay uh, kay Hector Pantoliana siguro mas maganda if we can watch uh, the clips uh, uh, doon sa paghuli sa kanya eto yung sa Bali uh, shout out sa branch uh, sa 1PH Panorin natin ng konti. after he tried to leave Indonesia Yan. the airport's computer registry identified him as a fugitive wanted for persecution Pantoliana was involved in running a $67 million investment scam in the Philippines. Ayan, 4 billion the Philippine daw National yun. Police Grabe, said diba? that Pantoliana is going to be swapped with Handoyo Salman, an Indonesian allegedly involved in multi-billion peso online scams. Ayun, so mukhang pare-pareha sila ng ano, pare-pareha sila ng siya. He is set to be deported. Ayan. To the philippines today uh, ngayon uh, si ano si Hector Pantoll ngayon ang makagandahan inuwi na siya dito sa Pilipinas to face justice sa atin so uh, if if you were to ask me ang kulang na lang talaga doon sa ah uh, doon sa scam ah uh, doon sa dito is magmi magreklamo kay Excel pero mamaya natin pag-uusapan 'yon panoorin muna natin tong clip galing ng News 5 Everywhere alias Pantoliana noong November 9 na siya sa At Pilipinas list eh. daw siya, ng Interpol dahil sa napakaraming doon. warrant of arrest dito sa bansa, kaunay ng kasong estafa at syndicated estafa. Yun, may estafa, di ba? So ang estafa, uh, in, its simpler terms, money a fraudulent activities involving money. Basically, ganun lang yon Or uh, gain ka ng something. Oh, Aabot sa 4 na bilyong piso ang nakulimbat nito. Dahil sa pagbubudol no? ng daan-daan niyang biktima na mamuhunan sa mga casino pinag kasi no junket, ah, i-clear lang natin kasi uh, sa casino kasi mas mar maraming ginagawa doon. Pwede merong mga financier doon, merong nag-i-stake ng players. Yung sa kanya, bay, uh, yung yung sa kanya naman nag-i-stake ka or nagpapalaro ka uh, through a junket ng mga VIP players. Actually nakakita na ako noon eh. May nag-i-exist naman talaga 'yon. So ako sa experience ko, uh, people uh, um, yung yung mga may mga casino dito sa Pilipinas, I forgot where, na may mga junket sila. Kaso puro big players yung hawak nila talaga. At alam nila, alam mong mga milyonaryo ay even sa mga bilyonaryo na kung uh, kumbaga hindi lang siguro sila makapag-move ng malalaking pera uh, at a particular time pero gusto nilang maglaro. Meron naman talagang ganon. Kaso nga lang talaga, Uh, if you open that to the public, yan, yan nga, sasabit ka sa ganon, di ba? So, mag-ingat po tayo. So, pumunta naman tayo kay Mikey at saka kay Excel. So, sa shout-out dun sa tropa natin sa NBI na, nag, uh, na, nagbibigay sa akin ng uh, tips kung paano, kung paano isuplong tong mga ganitong klaseng galawan. Sabi niya kasi sa akin, ang kailangan mong gawin talaga is magsumbong ka diretso sa Interpol. Now, hindi ko alam yung steps noon, pero kung doon sa mga nagre-reklamo, tanongin nyo doon sa abogado nyo kung paano. Kasi uh, I think yun yung nangyari kay Hector Pantoliana. Inalert nila yung Interpol, kaya siya nagkaroon ng red notice na, oy may warrant dito yan. Uh, I-ano natin, i-angat, i-taas natin to. Uh, sa Interpol and yun nga ang Interpol naman since maraming nagsusumbong at ma napakita nila napatunayan nila na maraming warrant yun uh, binigyan siya ng red notice ayan na nga so nahuli si uh, nahuli itong si si Hector. Now, si excel din pwedeng ganon. Ang hindi ko lang alam kasi yung status ng case nila. Siguro, kung nag uh, may reklamo na kayo, ang susunod nyong step na gawin is how to uh, isuplong sila sa Interpol para mapanagot nyo na rin. Kasi nga, uh, natutunan natin kung napano, actually, uh, halos kaparehas to nung, mga previous content natin eh basta associated ka eh sila hindi lang sila basta associated doon sa scheme ni Hector kumokolekta pa sila ng investment 'di diba? alam naman natin 'yan as in, meron mga chats na sila mismo yung kumukuha ng investment tapos nireremit nila kay Hector 'di ba so i i think malinaw pa sa malinaw yung connection nila between Hector and ay Excel. So kung ako po sa inyo, ganun din po yung gawin nyo para mapanagot na rin sila. Pero again mga kamads, mga kaibigan, mag-ingat po tayo sa mga ganitong scheme, lalong-lalo na ngayon, lalabas na yung 13 month and what not, ba diba? So mag-ingat po ang lahat. Yun lang naman po yung sa akin for today mga kamads, mga kaibigan, gege mga Lord.